Hi everyone, it's me again, Carmen. You are watching to my vlog. So, ang papakita ko ngayon sa iyo ay maraming kasing dumating dito ng mga damit ng pambata. Papakita ko sa iyo kung gaano sila kaganda kasi naisipan kong hingin na lang at ipapadala. 'Di ba kasi ang gaganda nila eh. So, I have here, kita niyo to, ilang plastic bag. 1, 2, 3 and 4. So, ang dami. So, ayun, titingnan natin sila kasi hindi ko pa rin siya nakita. So, samahan niyo ako at bubuklatin natin. Cheers. So, unahin natin yung first plastic bags. Ang gaganda. O, tingnan niyo to. Cute niya. I wish para sa akin. Hindi, pambata. So, bagay ito sa amin. May buhok. Kasi malamig sa Baguio, sa probinsya. So, I'll keep this. Papadala ko. Shoes. Ito, oh. May shoes tayo para sa bata. Which is maganda pa rin naman. Pair of shoes. So, sandal ng girl. So, tamang-tama kasi magpa-package ako. So, may panlagay ako. Look at this. Ang totoong gaganda, ang kakapal. For winter. Ang gaganda ng mga tela niyo. So, that's one. Bagay talaga sa amin sa Bugyas. So, ito. Wow! Dress ng bata. Maganda siya. I wish may anak akong gagamit. Ito ang gaganda talaga niya. Matatagalan tayo pag inisa-isa ko. So, I was planning na i-fold na siya diretso para dadalhin ko sa flat. Kasi actually marami eh. Further leggings. Dress. Cute. Cute talaga. Ito pa oh. Maubusan tayo dito ng oras sa ganda siya. At saka malinis. Nilabhan na. Cute, diba? Another one. Ito pa. Ay! Pambata to, pero parang kasya sa akin. Pambata talaga siya. Pero parang kasya sa akin. Wag niyong sabihin na pambata siya. Oh my gosh, nagkasya. Ay! Seryoso? Nagkasya. Oh my gosh. Tago ko siya. Kasi may mirror kasi doon ako nakatingin. Oh my gosh. Pwede. Hindi pala ako sa pambata. See? Ganda. Huwag na natin pakialaman ang mga pambata. Huwag ko nang pag-interesan. I like it so much. Mga bago pa oh. This one, no, Castro, from 2 to 3 years old. Ang gaganda niyan, fairness, talagang para sa amin. Kasi makakapal.
Kaysa hindi magiging doble-doble yung ginagawa ko, dapat umpisahan ko na siyang i-fold, tapos ilagay ko na sa kung saan ko ilalagay. Para hindi ko makuha lahat yung mga time ninyo. Kasi sobrang madami. Sample. Oh, sample ng jackets. Sample ng jackets. Ganda. Oh my gosh, ito nakita ko. Ito pwede. Pwede siya for tablecloth. Oh my gosh, ang gaganda. Blankets. Ganda siya. Oh my gosh, mga accessories. Headbands. Oh my gosh, pwede pa to sa akin ah. Ano naman akong headband. Kasha, pwede to. See? Kasha kaya sa akin. Pwede sa akin. Headbands. Goodness. Ito mga pambata na to. Ito pwede sa akin to. Kasi pwede sa akin eh. Sabi sa'yo eh. Gano'n natin. Lalabas si Banks. Nakakatuwa. Ang dami talaga. Ang dami. Ang cute. My goodness. Ang sarap maging bata pag ganito. Headband na ata ang magiging ko ngayon na headpiece ko. Forever. Everyday. Pwede ako magpalit-palit. Pwede pa itong green. Oh my God. Really? Kakatuwa. Maubos ang oras natin dito sa kaka-fit. Dito na lang ako sa nag-fit. Oh my gosh, ang gaganda. Sige, pipiliin ko mamaya yung para sa akin. Tapos yung para sa bata, bibigyan natin sa mga bata. Mag-random lang tayo. Mag-random. Bukalkal tayo. Ito, ganda. Ganda. Sa mga bata. Dress nila. Random kalkal lang ako. Kasi sa dami. Jackets. Perfect. Na-overwhelm ako sa dami. Yun. Honigman. May brand pa ah. Ang cute niya. Pwede na tayong mag-swimming. Randomly talagang ginagawa ko kasi madami. Ito pa oh. Since wala kaming bata sa bahay, wala kaming baby sa bahay, edi pabenta ko na lang sa mama ko. Sayang din. Diba? Siya magtutupi na ako. Thank you ulit sa panonood. Maghanap ako ng mga interesting na gamit, papakita ko sa'yo. Pero pinaka natuwa ako sa dito kasi pwede ko siyang gamitin. Ito, look at this. Very stylish. Ganon dito. Ang maganda sa kanila, hindi sila nag-iimbak katulad natin. Pag once na hindi nila ginagamit, giveaways na nila yon. Which is magandang tularan yun. Bakit tayo maglalagay ng madami-dami sa cabinet natin kung hindi na naman natin siya ginagamit. Look at the dresses. Maganda. Ito pa, oh.
Mag-live selling na lang ako, no? Umpisahan ko ulit itong isang plastic. Ito, mga pants for kids. Ayun, o. Mga jackets. Perfect talaga ito sa amin sa Bugyas. Pants. Para akong nagwawagwag dito. Mabango pa, oh. Bango. Talagang nalabhan siya, tapos tinago nila. Pag kinalakihan na ng mga bata, yun. Pinagbibigay lahat. Sorry, na-hatching tuloy ako. Ayun. Basta mga interesting sila. Thanks again for watching. Bye!